yan. In Galatians chapter 6 and verses 9 and 10, ito ay sinasabi ni Apostle Paul. Ang sabi niya, "And let us not be weary in well-doing, for in due season we shall reap if we faint not. As we have therefore opportunity, let us do good unto all men, especially unto them who are of the household of faith." Alam niyo po, ang salita ng Diyos ay puspos sa lahat po ng dapat malaman ng mga totoong mga mananampalataya. Okay? Marami pong tao ang sanay lang tayo na pagpalain tayo. Yung bang tumanggap tayo ng pagpapala at sabihin natin, salamat sa pagpapala. Pero ang totoong Kristyanismo po ay yung nagiging pagpapala. Okay? Yun ang totoong salita ng Diyos na nasa atin. Sinabi yan ni Apostle Paul, sinabi niya ng ating Panginoon that it is more blessed to give than to receive. At palagi kong tinuturo sa Lighthouse niyo po na in times of adversities, yung mga pagsubok, kabigatan sa ating buhay, when we rise up, in obedience to God's Word, in the working of the Spirit in us, and according to the grace of God in us, ay mayroong pagkilos po palagi ang ating Diyos. Now, meron po tayong focus sa second quarter. No? Let me just segue to our message tonight, just a short message. At especially po ito sa lahat ng mga Lighthouse, but of course, sana ang lahat po na nakikibahagi from all other churches ay matutunan din po ito. Okay? Sa bagay na ang lahat ng tao ay tumitingin sa government, national government man yan o local government, para sila ay tulungan. Oh yes, totoo po yun. But churches are built. Churches are established so that there can be a working of the Spirit in the midst upang ang lahat po sa kanila ay magkaroon ng pagkilos. Okay? That every joint would supply another member. Yan po yung nasusumpungan natin sa book of Ephesians. At ang totoong mga katuruan na ito ay dapat matutunan ng lahat ng mga churches. Hindi lang yung ang tinitingnan natin, separate yung church and state, pagkatapos pag nangangailangan ka ng tulong, hindi ka makatayo sa sarili mong paa. Okay? Now, that might be a pungent statement, but this is reality in our midst. Now, doon po sa 1 Peter chapter 4 and verses 10 to 13, hindi po tayo nagkaroon dito ng pagkakataon na mailagay itong outline po natin sa ating screen. But I believe you have your own Bibles with you. No? Kahit tingnan niyo dyan sa inyong mga tabs o inyong mga smartphones. In 1 Peter chapter 4 and verses 10 to 13, ito po ang sinasabi ni Peter. "As every man hath received the gift, even so minister the same one to another, as good stewards of the manifold grace of God." Now, suriin po natin, no? Yan pala yung verse. Ang bawat tao, ang bawat mananampalataya sa eklesiya ay tumanggap ng kaloob sa Panginoon. Siguro ilagay mo lang yung verse na yan, manatili yung verse na yan dyan. No? Lahat ay may kaloob sa Panginoon, ang kaloob ng biyaya. At sang-ayon sa biyayang yan, ay binibigyan tayo bawat isa ng abilidad, ng gift, a gift according to the grace of God, so that by the same gift ay maaaring magkaroon ng pagkilos ang bawat isa. Okay? Now, ang sabi dito, ang lahat dahil meron tayong biyaya ng Panginoon, ang lahat ay tumatayong katiwala, stewards. And we need to be stewards of the manifold grace of God. The grace of God is manifold. Ibig sabihin po, ang biyaya ng Panginoon ay napakayaman sa maraming bagay. Anumang uring pagkilos, anumang uring ministry, anumang uring platform po yan. Hindi lang po iyan nakikita sa pagpapahayag ng salita ng Diyos, o pag-awit, o pagtuturo. No, a lot more. We actually cannot do anything outside of God. Ang sabi ng Panginoon, without me, you can do nothing. Okay? Kung kaya yan ang pagkilala ng bawat eklesiya. Now, in verse 11 of 1 Peter chapter 4, ang sinasabi, "If any man speak
Like ako, ginagawa ko ngayon. If I speak, let him speak as the oracles of God. Well, wala po akong karapatan na magpahayag ng sarili ko lang, no. Kaya nga po tumutungo tayo sa salita ng Diyos. Now look at the second one. If any man minister, ang salita pong minister, ang talagang ibig sabihin niyan ay serve. If any man would serve, let him serve, let him do it as of the ability which God giveth. Okay? Kung meron mang taong kikilos o maglilingkod, anumang platform po yan, anumang uri ng pagkilos sa ministry, okay? Umawit man yan, maglingkod yan, maglinis yan, tumulong yan, anuman, okay? That comes from the ability that God gives. And the grace of God, being in all, ay nagkakaroon po ng maaaring pagkilos ang lahat, hindi lang po pastor. Kaya sinasabi ko palagi, ang isang church ay hindi po ministry ng pastor lang, kundi ministry ng lahat. Sapagkat kinakailangan mayroong pagkilos. Okay? Let him do it as of the ability which God gives. Now, take note of this. The ability that God gives is an ability or are abilities na nakikita po natin kahit sa anong kalalagyan natin. Uy, sana nakuha po natin yan. Hindi po lahat ng ating kalalagyan ay matayog. Minsan ang ating kalalagyan ay valleys. But God still gives ability. The Apostle Paul, minsan po ay talagang lugmok na lugmok siya sa kaniyang kalalagyan in his weakest point in life. He wanted to do something. He was asking the Lord to take away his thorn in the flesh. But God did not. Rather, ang sabi sa kanya ng Panginoon, Paul, my grace is sufficient for you. And my grace will give you strength to do something, even at the point of your weakness. Kaya ang sabi ni Paul, no, I would rather glory in my infirmities. Dadalhin ko ito. I will rise up and will do something. And he did minister kahit sa mahirap at challenging na mga pagkakataon sa kaniyang buhay. Now, sa lighthouse po, ay meron tayong nakita na mga dapat na common sa ating lahat na pagkilos. And this is found in Romans chapter 12 and verses 6 to 8. May I just share this with you? Ano po? Kung kayo pastor ng ibang mga churches, I would na tingnan po natin ito. Because this is how we are structured in Lighthouse as a ministry. Kabuuan ng ministry. Everybody has something to do because of this at dahil po sa tinuturo ng Romans chapter 12 and verses 6 to 8. Okay? In Romans chapter 12, kinakausap ni Apostle Paul ang mga taga-Roma, mga mananampalataya. At doon sa verse 6, no? Tingnan niyo sa inyong mga Bibles. Ang sabi, having then gifts, ayan na naman yung gifts, kaloob, differing according to the grace that is given to us. So ano yung pinakakabuuan? Grace. Isang grace, manifold grace, ibinagay po sa lahat. And then, hinati-hati yung grace according sa dapat natanggapin ng bawat isa as gift or gifts. Ang sabi ni Paul ay ito, according to the grace of God given to us, whether prophecy, let us prophesy. Sa lighthouse po, at sa lahat ng lighthouse ay totoo ito. Ang ibig sabihin po ng prophecy dito ay hindi yung foretelling o F-O-R-E-T-E-L-L-I-N-G, kundi telling forth. Ibig sabihin, ito pong tinutukoy dito na prophesying, it's actually a ministry of the Word. Telling forth the Word. Sharing the Word. What I do right now is a ministry of the Word. At kasama dyan, lahat ng mga pastor, lahat ng mga guro, everybody who has that gift to share the Word. Yan po ay maaaring spoken. Yan ay maaaring written. Okay? Yan ay maaaring sa pulpito. Yan din ay maaaring sa radio o kaya sa television. In all platforms. The ministry of the Word. Now, meron pa, ang sabi dito, or, verse 7, or ministry, let us wait on our ministering. Now, ang ministering po dito is serving.
Kaya meron tayong tinatawag na ministry of serving. Yung pagkilos may physical na exertion ng lakas. Serving. O kaya naman, may serving as in nagsaserve ka ng pagkain, nagsaserve. Ang dami pong maaaring serving sa gawain ng Panginoon. Kahit paglinis, serving po yan. Pag-serve ng food. Di ba? Hindi ba yung mga waiter, nagsaserve sila? Okay? So they wait. Kaya ang tawag ay waiter. No? Yung mga may kinalaman sa kuryente, yung mga may kinalaman sa linis, yung mga may kinalaman sa maintenance, yung mga may kinalaman sa upkeep ng mga facilities, serving po yan. Yung mga nagmamaneho, yung mga tumutugtog, everything, serving po yan. Okay? Yan man ay bulaklak o pagkain o kaya pananahi o kaya everything. So, lahat po ay mayroong pagkilos ayon sa abilidad at gift ng ating Panginoon. And then, next, or he that teacheth on teaching. Pag sinabi pong teaching sa banal na kasulatan, it means an equipping. Okay? This is the ministry of equipping. Oh, hindi lang po ito discipleship na parang pang-spiritual lang. Ibig sabihin, when people are equipped, ano man yan, kesyo yan ay sa eskwelahan, o sa trabaho, o ano man, no? Basta't merong kaalaman, may karunungan, at merong aplikasyon. It is an equipping. Okay? Alam niyo po sa Lighthouse, kahit yung mga estudyante, kung mahina sila sa isang subject, sinututor sila para hindi bumabagsak sa mga major na mga subjects sa eskwelahan. It is also an equipping. At lalo na sa spiritual na bagay. Okay? So, ministry of equipping in all areas. Pagtuturo, pagga-guide, pagtitrain. Okay? Ano pa? Ang sinasabi rito verse 8, or he that exhorteth on exhortation. Exhorting. Well, sa simpleng salita, this is lifting up. The ministry of lifting up. Yung bang nakaka-uplift ng ating puso, nakaka-encourage sa atin, nabibigyan tayo ng kaaliwan sa kalagitnaan ng kalalagyan po natin sa buhay. Music is a ministry of lifting up. Arts, kahit po yung mga theater arts, it's a ministry of lifting up. Yung mga sumusulat, yung mga gumagawa ng mga essay, gumagawa ng mga poems, it's a ministry of lifting up. Yung mga drama, yung mga, lahat po yan ay ministry of lifting up. Yung choir, yung music, yung orchestra. It's a ministry of lifting up sapagkat ito po ay nakakaibsan, naiibsan tayo sa kabigatan po natin. Tama po ba? And then there's also this, he that giveth, sa verse 8, let him do it with simplicity. Giving is a ministry of supplying. Ay, marami po tayong kailangan sa churches. At hindi lang yan tumutukoy sa offering as in funds. Whatever you can supply. You know, you can supply time, you can supply resources, you can supply strength, you can supply lahat. Everything that you can somehow extend to someone. Kaya nga po sa panahon ngayon, naghihikaw sa mga tao, nagugutom sila. Ano kailangan nila? Food. Then nagsusupply tayo ng food. And praise God for the rest of the lighthouse works. We are able to do these things. It is not true that the ministry stops, that the church stops during the enhanced community quarantine. It is not true that when we do not congregate, then everything stops. No, sir. The Spirit continues to work in us, in and through the lives of all our people. Okay? So, meron tayong ministry of lifting up, meron tayong ministry of supplying. Now look at this, he that ruleth with diligence. Yung ruling, ano pong gift ito? Ang tawag po namin dito ay ministry of leading in organizing. Oh, sapagkat ang mga tao ay kinakailangan pong pinupul sila, pinangungunahan sila, binibigyan sila ng dapat na mga gawin para magkaroon ng mas maganda, effective na pagkilos. Kaya may mga leaders, may mga pastor, may mga pastors men, may mga sentinels, may mga fellowship group leaders, at ino-organize ang bawat pagkilos. Napakaganda po na sa Lighthouse, ang daming pagkilos, at meron po tayo mga leaders in every level. Ano po? From me,
to the rest of the pastors, to the rest of, kahit po hanggang sa mga tahanan, parents themselves are leaders in their own rights. They organize and they lead. We take lead. Ano po? And this is a gift. Hindi naman po lahat merong gayong abilidad. You know? So, paano tayo mag-organize? Halimbawa, alam nyo, napakaganda. Lahat ng maaaring may ibigay. Siyempre, merong mga tao na ang talagang katatayo nila, mag-receive na sila ng tulong. So, paanong aabot sa kanila yung tulong? Okay? At napakagandang bagay. And then, hindi lang po ministry of leading and organizing. Doon sa dulo ng verse 8, He that showeth mercy with cheerfulness. When you show mercy, alam niyo po, this is the ministry of helping. We help. A church needs to learn how to help. May I say that again? Kung tayo ay gawain ng Panginoon, kinakailangan po'y naroon ang virtue natin na tumutulong po tayo at nakatutulong tayo. Ibig sabihin, nagiging kagaanan po tayo ng ibang tao. Hindi po tayo pabigat. Alam niyo, tinuturo ko sa Lighthouse. Hindi tayo pabigat kahit sa barangay. Hindi tayo pabigat kahit sa city government. Kagaanan nila tayo. Mas sanay tayong tumulong. Bakit? Sapagkat nasa atin si Kristo. Kasi pastor, kapos naman po tayo. Lahat naman may kapos . Ano po? Alam niyo, ako yung nanggaling sa corporate world. There was a time nung araw na ako yung nagmamanage ng isang division. At lahat po ng mga electronic products ay dumadaan po sa akin. I was handling at least 6 departments. Iba't ibang mga produkto po yun. May communications, may instruments, may audio, may data, may cables, may lahat po. Ano? There was a time na kasi po ang dati kong kumpanya ay nasa importation po lahat. But suddenly, tumigil po yung importation. Some years back, in the 1980s, nangyari po yun. Nagkaroon ng challenge sa business sector. Nahirap na po na mag-import ang lahat. Okay? So, there was a period na talagang walang importation. We were just faced with products na nasa stock po namin, nasa inventaryo po namin. At porque we are heavily dependent on the imported ones, parang wala nang maibebenta. And I was responsible for the products. Wala po ako sa direct marketing. So I had to do some plans on how to do this. Okay. Kung kaya nga po, naging very challenging. Parang wala na kaming ibebenta, paano to? Wala nang importation, wala nang produkto, wala nang ganito, ganyan. So we sat down. And along the way, ay nag-iisip po kami. At meron kaming tinatawag na mga sales engineers. And I called up some of the managers. At sabi ko, meron tayong mga sales engineers. Ano yung pagiging sales engineers nila? Well, mga engineer po sila. And they are on sales. Nagbebenta sila. Pero kung wala na silang maibenta, wala na. Well, ano yung pagiging engineer nila? They have to learn how to engineer sales. Hindi lang sales engineering, kundi engineering sales. Okay? Now, nagsimula kaming mag-isip kung paano gagawin. Wala nang importation ng produkto. Marami nakatenggang produkto. So, ang ginawa po namin, sabi ko, mag-inventaryo tayo kung anong mga bagay-bagay na natitira sa ating inventory. At i-categorize natin sang-ayon sa mga applications. And where products may be applied and may be integrated sa isang system, whether that be security system, audio system, whatever kind of system, ilagay natin doon. Ang dami-dami nating produkto. Okay? Kung wala na tayong maibenta, magbenta tayo ng serbisyo. Okay? Outside of products per se, nagbenta po kami ng serbisyo.
Okay? At hindi lang po yun. Nagbenta kami ng solusyon. Wow! And eventually, naalaman ito ng top management. Sabi, wow, ibang klase ito. Meron pala tayong pwedeng gawin kahit parang wala na. Now, hindi lang produkto po yung binibenta as in physical standalone ng mga products. Pwede palang gawin na magbenta ka ng serbisyo, magbenta ka ng solusyon. Okay? Magbenta ka ng magiging solusyon ng isang proseso, ng isang factory, ng isang, eventually, alam niyo po, mas lalong tumatag yung kumpanya because of these things. Now, let's put it sa isang spiritual na aspect. Okay? Alam niyo po, hindi lang po tayo kumikilos para tayo ay magkaroon ng pagkilos sapagkat sa totoo lang po, ang ating pagkilos ay dapat pagkilos sang-ayon sa virtues na nasa atin. Nasa atin ang Espiritu. Kapag ikaw ay kay Kristo, na kay Kristo ka, siya ay nasa iyo, ang Espiritu niya ay nasa iyo, ang salita niya ay nasa iyo, okay? Ang kanyang pangunguna ay nasa iyo, ang kanyang kapayapaan ay nasa iyo, ang kanyang pag-ibig ay nasa iyo, hindi maaaring hindi kumilos ang Espiritu. Magbubunga ang Espiritu. If you are yielded to the Word and to the Spirit, definitely magkakaroon ng bunga ang Espiritu. Ano ang bunga ng Espiritu? Love, joy, peace, long-suffering, gentleness, goodness, faith, meekness, temperance. Okay? At sang-ayon po sa mga bungang yan, okay, magiging resulta. Sa bawat pagkilos ay magkikitaan tayo ng pagkilos ng Espiritu. So this is not just a delivery of something. This is a working of the Spirit in every life. Alam niyo po, napakaganda ng usapin na ito. Actually, isang pag-aaral po ito na medyo malawak, at nailalatag as a ministry platform. But I would like for us to recognize this. If you are part of a church right now, lalo na kayo yung Lighthouse, think of it this way. Hindi po tayo kapos sa pagkilos ng Panginoon sa ating buhay. All that we need to do is to be yielded to Him. And right where we are, in the midst of this adversity, something good can come out. Something worthwhile can be seen. The love of God can be in us and can be shown. His Spirit is in us, and how we are yielded to the Spirit, then we can actually be Spirit-led in doing something. Okay? Now,